Pakugos ko, magpakugos. Ay. Pusod na raw. Ha? Pusod na raw. Hindi kaya rin mo, nagabidyo. Ang jaga-jaga. Mag-prosesyon na ka. Yung sa mga sama sa nadi amor kos lulu tiguya usamot kaniwang imo sinina Wapa ba ni sekretary o treasurer? Prince. Halo Ate Chris. Kamu sa prosesyon mo dakaw? Muya naman di. Pila ko. Ha? Sige, tiwas sa aman na pila ko. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Thank you for watching.